Welcome to Nagpatong. Putik ka pa. Bakit po diretso, tapos pababa. Marami lang ulo. Wait lang, wala tayong pagpe-present. Ginagawa pa yung hagdan. Diyan ka muna. Hawak ka dito sa lubid. Ginagawa pa yung Ilang minutes? Hawak sa lubid, te. Traffic. Pre, hawak. Hawak, pre. Ay, Hawak sa pre, wala kang ano dyan, kakapitan. parang manindigas ako sa lamig dito. Ay, nagano pala sa bundok. Nakakanginig na ka ba? Nakakanginig pa yung lamig. Tester. Diretso ba? Kakaliwa ka na sasakay ka ng tricycle. May trike sa taas. Akyat ka na rin, kuya? Magtutulungan namin kayo. Para... Thank you po. Sabi naman pababa. Pag dito yung pababa, dito. Oo nga. Hindi pwede dito pababa. One way lang ata. Oh, one way. Ah, ganun. Nakasarado yung daan. May violation pagka dito. Next. Oo nga. Hindi ako nagsisimpa, pero Napasenog na cross eh. ano ba itong bad decision ko sa buhay? At least na-try mo na, alam mo nang hindi mo na uulit. Next one. Ito pa, may copy din dito. Para tayo mong gano'n yan, sige. Saan bubas? Sige, tama po yan, sir. Yeah. Okay, kasi, ilang account sa loob, ha? Hindi ka nakatungkol sa bato, para hindi ka mag-balance. Ang ano? Dito. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tapos di naka-record, no? Ay, naku, ma-decision ko sa buhay. Ano napunta rito? Sabi mo last ko rin arayot eh. Oh, yan. Ginusto mo yan, Jay. Ginusto mo yan. Ayan. Ano ngayon? Ano? Lalong pag wala kang gloves, masakit. Ang sakit pala malaglag. Oy. Dito. Huwag ka muna magkwento. Mamaya na yung kwento. Wala. Yung putik na mawawala pag nalaglag tayo, wala na tayo talaga. Aakyat pa rin kami doon, no? Ginusto namin to. Saan ka nagsususuot? Ibak lang si talaga trip ng mga tao. Sakto talaga yung upo ko. Utang. Sorry na pura. Ay, akala ko safe dito. May bangin pala, bangin. Kuya, hirap gumalaw. Sala na! Kuya, nangalay ako. Aray, namulikat ako. Yan, yuko na lang po tayo dyan. Yan. Dito na lang po tayo. Dito, kasya po dito. Kasya daw dito, kasya. Yung pong iba dyan po. Hindi naman nakita. Dito ka lang. Sige po, mini-video ka lang. Hi to the camera. Ayan o. Si Sir talagang tagong-tago. Mga ambush naiiyak, video natin.
Nasa YouTube yan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, isa pa. 1, 1, 2, 3. Ay, dana. Ba't may slide nga dito? Oo, slide. Para sa mga maliliit yung puwet. Grabe. Grabe ba? Puro tusok. Pwede ba yung pagpapangan? Yan yung nila. K-drama. Puta. Shit! Kalutong naman! Pwede na? Ay, nako. Anong kaluwa mo? Kapit lang po sir, sabay upo. Upong mahirap lang ha. Upong mahirap lang. Hindi, upo sir yung unang ulo nyo. Yung paa. Sir, kapit sir. Yan, iunan nyo yung paa nyo sir. Saan po? Hindi ko nakita. Yan, isa tama yan. Upong mahirap lang. Pagkakit kayo sa bitaro bitang pito. Tapos? Pagkakit pito. Ayo, tayo. Tayo kayo. Tayo kayo, mahirapan tayo. Ayan. Ako kayo sa sir. Ako kayo sa sir. Yan, kaliwa muna sir, kaliwa. Yan. Yan kami dito. Di malang ka? Ito. So, masarap lang. Tapos? Tapos? Baba na dito? Ingat kayo dyan, mahirap yung side na yan. Ay nako. Ano yung bag natin?